Ayan po, magandang tanghali. Ay, morning pa pala, no? Morning pa, tol. Amot ka, wala pang 11. Oh, 10:53. Ulam. Extension po to ng birthday ni Karot. Extension. Oh, may pahulugan. Kano yan, Manong? Yan. Pikadilyo. Para sa ano po yan, sa bisita. Tapos ito, requesto nila kahapon eh. Laing daw. Laing. Ito pa ang Ay, gonggong! ginataan. Gunggong. Happy na mong gonggong! Dito na kay Mama. Kaya Joel yung berador. Kaya Joel. Yung berador. Wow! Pikadil yung gata. Ang mga Ikaw lahat nagluto. Ikaw lahat nagluto. Dali, Ate Mayang, nilupir. Nasa ka mo nagluto? Oo. Ang papagi! Assistant. Ayan yung kanin, lutong lang pala. Uy, tilapia! Na may may tali. Wow, sakto! Sakto baga. Ayan, lahat may dito sa may grabe lang. Wow, sakto! Maraming salamat po sa araw na ito at naging productive po kami. Marami po kami na i-vlog. Maraming salamat din po sa pagkain po na nakahain sa harapan namin. Maraming salamat po sa kalakasan bawat araw. Kayo po ang manguna sa bawat desisyon na aming gagawin sa araw-araw. At patnubayan niyo po kami sa aming mga ginagawa. Maraming salamat po in Jesus' name. Amen. Amen. Wala na. Eat! Bibi, malaglag ka dyan. Oh, sige Kain na. po tayo, kain! Kain lang po lang tayo! Kain po. Tara, tara. Kain! Ayan, kagsikain na tayo! Oh, may vlog dito. Oh, Laing. yung mga special guest ay budol fight. Oh, position na kayo lang. Ay, kung may pinaka... Ay, baka... Pagpag si mother mo po. Relax lang. Hey, shoutout Ate Danmar. Yan, shoutout sa Baguio. YNJ, shoutout YNJ. Guys, kain tayo guys! Go! Dali na! Sino pa ba? Kenneth, shoutout. Tala, Nag-fight na kayo dyan. Nagplato. Chichi. Si Vince. Ito, nandito si Richard. Paraleho po ba hinahanap niyo? Hello po everyone. Hi. Kenoli. Kamusta po kayo? Hi po. Kain po tayo. Ang sarap nung niluto. Ang sarap. Kain lang, kain, wala na muna yung tayo. Kakain lang. Anong tawag ka kayo nung sa oras? Tigidilyo. Tigidilyo. Tapos, ito masarap lagi. Ano to, delicacy sa bato. Yung ano, yung pancit bato and tigadito. Sarap. Ba't ako sarap na sarap? Hindi pa naman natitikman. Kain po, kain! Marami yan o. Kain po! May nakatulong chat. Alright guys, nakabalik na kami and lunch time. Good five. Wow, laing. Alright guys, at ako'y nakalive. May nasa ka na. 5 viewer shoutout po, kain po. Gag po, nasabi po ako na. Sige po, kain po. Kahit hindi naman, magbubog na lang. Maloko, loko, loko. Kain po. Kakain na. Marunong na. Marunong na. Nakawan na. Yan yan. Ano naging marunong na dati niya sa Bukana? May kain na po. Yan nga number 1 mga ganyan eh. Yan nga yung number 1 sa Bukana. Taipei sili. Guys, kain po.
Si Gerald Channel TV, shoutout. Tita Yoli, Daddy B, shoutout. Love you. Ako din kami may anak ko. Di ka nakikita. Sorry, nakabalus ako kanimo. Nakabalus ako kanimo. Hindi mo ko nabibisto. Kita masyado na ba ako may item? Ano na ba yan? Kusa na ako. May hanggang na ako hindi may. May hanggang. May palaman. Kumusta ka na? Ah, sige talaga yan. Talagang sige yan. Umis ko pa na. Kain, bangin! Bangin! Teka. Kain! Yung ano ba? Ayaw mo kumain? Bi, kain ka, Ben! Alexa TV low. Ito yung ano. Ito. Ayaw plato. Yan. Dami, ganun kami, nahirapan. Ah, kain, ayaw. Nakalabas ang paang, ano yun? Meron yung palaman. Alaman. Okay ka nagtutuloy. Ha? Doon. Hindi ko alam. Kami kayo, mula yung puro pala tayo nakaitim. Kaya nga lumipat ako, te. Masabog na tayo. Hindi naman umupo. Dami na si Karo! Kumakain niya si Bakain na! sa bomba. Tatakad ka niyan. Mas maganda para makahabol ako sa inyo. Amuay. Dito. Ang dami kanin. Wala akong kanin. Di ba sila nalala? Abot na yan. Yan. Tinamay ko lang ha. Sige na. Wala ka na iya. Ano ba? Teka mo. Gutom na ako. Ito. Ito. Yan ang preto yan. Kunin mo. Ganito sa malapit. Yan. Doon mo gusto Yan. natin sa malapit na babae. Yun. Tumahay, nakadal tayo ha. Lagyan mo sa plato. Yan. Ito po yung ano sa loob. Tingnan mo muna yung laman. Yan! Yun. Ayan. Ayan. Kung ayaw mo naman natin. Hindi pa nga ako nakakatikim nito eh. Ito, ganun din. Gata. Pero ito masarap. Gata nga lang yung isa. Alin masarap? Ang sarap po. Ay, hindi ko pa pala natitignan. Sarap lang. Pwede pong umimik. Walang bayan. Hindi sila na may. Pwede umimik. Natin first bite. Kain po kayo. Ito, Gaido. Ang sarap po ng ulam. Bibilis na minuto. Di ba sabi ko sa inyo? 7 minutes na agad. Hindi nalabas sa comments kapag ganyan. Wala. Kasi Hindi ako pala kain ng bulaing pero rin. Ha? Talaga. Bilisan mo na kasi. Wala ko. Asan si Vince? Uwi, lagnat. Asan dyan yung motor? Bugatso yata yung motor. Ay, nakalimutan. Tara na. Mahirap kasi yung daming iniisip. Ayun na. Yung daming iniisip, nakakalimutan tayo. nabili. Labay. Hindi mo, Bobby. Hindi ka, bayo ka dyan. Lahan. Hindi kayo. Buhay! Kablag lang ah. Yung ka natin ano, katabi na ito. Kalawan. Ngayon kain na.
Para sa inyo eh. Para nakakay na uli na ibang chicks. Oo, ano yun? Talagang pala ng mata niya, talagin ko na mabayan. Maroko, dini ka na. Sorry. Ang tagal nyo kumain. Tagal nyo kumain. Hindi ba bakit tapos na? Magbilanggan pa naman pa ka. Tapos na kami. Ako, kapasan ko. Ah, sisiyo pa. May da. Kunin mo daw. Tagal ka ba ba na? Ha? Naawat ako. Kaya nga pinuro ko sa'yo kasi taas na dito. Yan, dini ka sa harapan, oh. Oh, yan. Thank you, Yan Sir na. Bru. Okay bro, salamat. Mas malapit ka. Ay, ako nalaglag. Ayan, kunin ko yung aking drone shot sa taas. Oh, yan. May drone shot. Kunin mo na yun yung pinuro. Hey. Teka lang kami. Nang Edo. Thank you, Paul! Ay, salamat. Thank you, Paul! Salamat. Kay Kuya Edo, Ako, thank salamat. you! Thank you po, thank you. Kain po tayo. Uy! Thank you, Tito. Ang tabi ng Ninong Edo. Thank you, Tito. Pahingi pagkain. Eh. Thank you po. Uncle. Ay, Tito Agil. Shout out, Tito Agil. Edo G. Salamat po. Kain po. So. Ano? May, ayaw mo na. Meron ka dun. Pambirang buhay. Sawa ko. Kuya, ganyan ang mga... Di mo ko niyaya. Kuya, ganyan ang mga strategy ng mga... Yung the best. Wala ka? Salamat. Di mo wala yan? May isa pa, ay dalawa pa, yung pumuting kahoy sa Inubi. Inubi. Ano doon ang sabuan? Dapat ina lang mo yung pagluto. Pagluto Kuya, ito yung subo. Ito yung subo. Aso, aso. Yung mga subo niya. Maiunan pa. Tito Agil. Ubus na yung nyog dito eh. Yung kalalaglag. Ubus na yung nyog. Yan, may ito pa nakain. Oo. Ha? Oo, pagyan nyo. Kalbo na. Bayan! Kuya Kasyo! Pinagpakulay! Pakulay na kayo dyan! Kaya nga nagtalikod ako. Magulay na kayo dyan. Sasayaw si Miss Palawan pagka Oo, nagpakulay. maya-maya. May kaguluhan. Matapos kumain. Hindi na naman sayawan yan. Aatayin na na. Matapos kumain. Naman tayo. Yung mga napakulay kasi, pag wala kasing sayaw, parang ano din siya magpakulay. Parang ano sila magpakulay ba? Kan mo. Eh, kaya. Ang laki mo na. Lumaki. Ayaw na? Harap. Naglay-lakot ka rin. Good ka po ulit yun aga. Ako nga ni. Kuya Bruce, shout out po. Abo ka man nalilusan ni. Wala tayo. Shout out, it's complicated. Sabi ni Kuya Andrew. Tumali.
Kanin pa, oh. Napakarami mo na po yung restaurant, dahil mo na magiging asawa. Kenneth, hello Kenneth. Ano yun? Yut na ba yung yut? Wala yan. Dodi, Lopo, Dodi. Anong yut? Jesse Añete, hello. Kuya Bros, hello po. Pusta Hana. Ano ba si Hana? Ay, yan o, nakakalo. Sino? Ayan. Ah, si Hana o, sa likod. Pulot mo yan, pira mo! Balik ka! Kuya Bruce, hi po. Andy Apmay. Joyce, oh. Tanong ko lang tumawag ang pa. Ay, nalaglag. Pinuli kain, kaya ka napapaya. Wala na yung tiyan niya. Alfie, Selma, hello po. Kaysa panood nyo na ba yung iyak ni Kuya Noli? Aray! Cry. Tabanin niya ka, ha? Wayne, hello po. Gagi. Be. Ay, Kabandirang Reyes. Ayan, salamat sa napakagandang comment. Bakit ka kasi Kuya Carlos? Anong kaya? Hello po, manlalakbay! Shout out Manlalakbay. Hotspot ka nyo. Manlalakbay, hello. Yo, shout out. Amo. Tumatanggap pa po kami ng palipad. Shout out po sa 234 viewers at 16 minutes na po tayo. Mga pakpak natin dyan. Kaysa abangan nyo naman si Karot man naman yung iiyak. Yung Hindi talaga ako umiiyak. Ano yung luha ko, parang mahirap talaga palabasin yung luha ko. Tigas daw kasi ang puso mo. Ha? Joy Joy Official, hello po. Oo, matigas yung puso ko. Mamaya kukunin natin yung speaker. Sigurado mga naka-charge yun. Oo. Ayan. Teka mo na din magkano sin. Natin eh. Busog! Nagngima na. Kumain, kanin niya. Nagngima na. Kamay na. Yes, pwede mag-actor Kuya Bros. O dapat butang sa pisingin. Umuk na. Grabe yung Amo pagkakamot. Kuya Bros. Di man kaya ako marunong. Kaya nga, alam namin talaga hindi ka marunong. Iba yung marunong magkanama, iba yung hindi. Tala mo. Oh. Binulog-bilog mo yung kanan. Di mas malupit si Badit niya. Si Badit. Manlalakbay. Pag ganyan yun eh. Hi po. Thank you po. Kentoy Yak, sabi na Kuya Noli, napakahayop mo. Sabi masarap yung gulay. Ba't natira yung gulay? Parang mas masarap yung kanin ha. Oo. Before and after. Ha? Oh, magkakaroon. Umiyak daw. Kaya nga. Salamat Kuya Bros. Love you. Salamat. Ang marami. Love you rin, siyempre. Michael, Balik ka na! Kahit hindi ka gwapo, balik ka na! Balik ka na! Si Palawan, ano? Palawan girl. Palawan girl. Michael Caballero. Ayan. Ano nga? Hindi. Sa bidang. Alam na. Isang piraso Palibad ng na laki mo ni... ngayon dyan! Kuya Julius! Saan ka na po? Tapos yung... Uy, dahan-dahan lang picture po. na lechon. Hospital Sarap ng kainan namin. Ah, Julius! Palibad! Hey! Sige!
Sabihin niyo muna yung energy niyo, mamaya ako. Hindi, kami na ubusan ng energy ko. Alam mo, naka-vitamins kami. Tuway. Wala, tibida ko. Yung hospital na yun. Kamuhay. Tuway to black, kuya. Wala kasi mo lang kinukunan ko. Naka-block din pala sila sa basta. Yung tubo. Hala! Ano? Natutunan ako na inilangan. Nakakain na ba? Nakakain na ba gato? May binubulong ka. Ayos ka. Pakikinig ka. Magpakilala ko lang sa'yo. Si Kuya Maroko. Marupok. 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 Si Miss Ayan, Palawan. comment lang po kayo. Miss Palawan. Ay, si Jamila yung kinilig talaga niya. Nagtarap po na yung isa. Hi, Kuya Bruce. Alam mo, papaiwan na talaga si Maruko rito. Oo. Delikado na talaga. Pwede ba mabago yung isip mo? Pwede na yung magpaiwan ka taga. Oo. Ay, marok ni Papa. Tanungin mo kung marunong magsabong. Marunong ka magsabi. Hindi ako marunong. Yan lang. Yun lang. Hello po kay Kuya David. Yun lang. Alright. Ilang minuto na? Uy, 25 minuto. Alam mo kay Ate Elena Perez. Ayan. Shout out po sa inyo. Ang lakas ng ano. Tugas ka po ni Tino, nagsisip. Shout out po sa 369 viewers. Hello po sa Nasaan na yung ano, yung... Alam na. Ba't nawala yung kulay dyan? Tadi Kuya. Yan, syempre. Dadayin din. Magandang kulay pag pink. Ayan po, ligpitan na. Ayan si nanay. Oh, napalaban sa ligpitan. Saan po natin lalagay ito, papakain? Ayan. Pumayat daw kami ni Kapag. Nagugulat si nanay. Masasanay ka rin, nay. Uy, naman ng Palawan. Sorry. Ayan, ay papakain mo. Pumayat daw kami. Baka na magkagulo na yan. Makagat ka. Ayun. Sino tayo kilala? Nagtatampo na naman yung nakita. Kaya, Si ate na lang. Alam. Okay ka lang, Timaya. Tino, ako na. No problem. Ano mo? Pumayat daw ako sabi niya. I can manage. I can manage. Sarap po ng ulam namin. Ito, kaso bawal ako nun. May bagoong. Bawal tayo ng may tinapa. Ano ka yung bagay? Tayo. Grabe kayo. Dami nila alam. Dami nila alam. Banda pa sa yung kainan at naka-live. Oh, mamaya at wala pa yung sounds natin. Huwag kayong tukso ha. Ay, kaya bro, salamat. Mamaya, para manlipad. Kasi pag unang pagkikita kasi kay Idol Maruko, yung pinapawisan talaga. Oh, maniwala ka. Oo. Kaya pala Opo, pinapawisan Kuya si... Bruce, Lucy Palawan. Dito ka nga sa camera. ang puti ko lang Hindi ka naman kasi talaga. Speaker, at yung sayaw ni Pula ang hinahanap sa comment section. Wala mo natin. Tagal. Palawan. Kaya nag-ano yan? Pinakabahan yan kasi nandiyan si Maruko. Ganyan ba ito yan, Kuya? Namumula pa. Ate Lika! Kami artista, guys. Kuya Bruce, di ba alam mo yung kulay red? Yun! The best! Oh, thank you, Kuya! Kuya Emet! Kuya Ngemet, salamat! Salamat po! Kuya Ngemet! Salamat na marami! Ayan! Salamat ng marami. Puro kulay pink yan, suti Palawan pink eh. Ba't kasi tayo nakaitim lang? TikTok? Sasayaw ka daw! Oo, sasayaw tayo lahat! Ano, nagpalipad na rin. Oo, sasayaw tayo lahat! Kuya! Sabi niya kasi, sabi ni Ate Rika, mag-tiktok si Kuya Noli. Ano daw? Ano? Sabi ni Ate Rika, mag-tiktok daw si Kuya Noli. Bawasan. Oo, mag-tiktok si Kuya Ano nga yun? Wala pa si Sir Julius. Pababa ng pababa.
Pababa ng... Iba man kasi tinignan ni Jamela doon. Iba man lang kayang tinitingnan. Hindi nga, magaling ka nga magkanano. Iba man lang din. Alam mo Jamela, iba ang tinitingnan sa tinitingnan. Eh kasi naman, Alin gusto mo yung tinitingnan yung tinititigan? tinititigan siya. Kuya, alam mo, pag nasa cellphone ka kasi parang si Fiona. Bumabawi kasi iba ang tinitingnan. Hello, Maris Vlog. Hindi kami nagtatampo lang yun, guys. Ate Bilang, ayaw mo isang mo. Ayaw, buwan ka! Ay, may nagpalipad. Buwan ka pula. Dito. Yun, pula. May pula. Dito yung palipad. Didan! Dito pa yung palipad eh. Sa GoPro. Last 30 minutes, guys. Halipad! Ay, hina man ang busis. Halipad na kayo dyan! Yan, maganda. Hello po, Dala! Ate Maris na! Ate Maris! Palipad dito. Rico Ilagan, hello po! Sabi siya sa palipad. Kuya Julio! Kuya Jojo, hello! Ikaw nyo, palipad. Sigaw kayo, sigaw kayo. Sabay, palipad. Halipad! Ikaw, yung cellphone mo. Cellphone nyo ata nakakuha. Ay, si Kuya G. Ay, si kumain na kayo. Yung nag... Ay! Di ba palipad? Just
Magsilakas araw-araw. Arena ng kaldag. Mga remix bro. Thank you, Sir Ruben! Last year na po namin, last year. Biga! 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 Biga!
Last 1 minute.